So, we will now uh, proceed with the deliberation on the issue of uh, POGO. And uh, we have here with us the resource persons uh, that uh, members can ask questions to. So, before that, we would like to ask. The Senior Deputy Speaker Don Gonzalez and Deputy Speaker JJ Suarez for their uh, uh, presentation. JJ Muna. Yes, JJ, you are recognized. Thank you very much, Mr. Chairman. Magandang um, po sa lahat. I just want to make sure that, Mr. Chair, uh, is our. Uh, computer and slide ready. Okay. Mr. Chair, if I may. Mr. Chair, if I may. Yes, please proceed. The Quadcom was born out of a most interesting discovery from the separate hearings of the Committees of Dangerous Drugs public accounts, human rights and public order and safety. Mukhang may natisod po kami. may connection at pare-pareho ang cast of characters. The criminal enterprise has penetrated us and has been operating with quiet impunity. And out of these operations that led to a monopoly of crimes crimes such as human trafficking kidnapping prostitution murder love scams crypto scams at lahat na ng cyber crimes hindi lang po yan nagsimula na silang kamkamin ang lupa na dapat para sa pilipino para sa pilipino lamang gamit ang iba't ibang korporasyon at mga individual na mabanyagang pretending to be Filipinos sa pamamagitan ng pamemeke ng mga birth certificates at iba pang government IDs. This is a serious threat to our national security and our sovereignty as a nation. As the investigations progress, there were corporations that kept surfacing with familiar names names that have been tied to cases controversial investigations in nature dahil po dito we went into a deep dive into these corporations are they really connected using open sources documents from SEC at mga records na naisumite sa iba't ibang committee na bumubuo ng quadcom we discovered a pattern a partnership and alignment nung nakita po namin ang pattern, sinundan po namin to pataas ang mga korporasyon na ito stripped it of its layers to get to the top and through it all and we have discovered and identified at least two main two main actors or players in the issue of drugs illegal activities associated with POGOs. At ang dalawang aktor na ito, ipinakikilala ko po sa inyo si Michael Yang at si Alan Lim. Marami nang naisulat at nireport at naging usap-usapan tungkol kay Michael Yang. Michael Yang has been linked to various controversies in the past. This includes Among others is alleged involvement in the importation and proliferation of drugs into our country. Nadawit din po ang pangalan niya sa family, Si Michael Yang din po ay ang former economic adviser appointed by the former president Rodrigo Roa Duterte. Then there is Wei Zhong Lin, aka Alan Lim. Kagaya po ni Michael, he is no stranger to articles written about him and other controversies. According to reports, Alan Lim and Michael Young are business partners in the drug trade. Sila po ay tahasang pinangalanan ni Colonel Asierto as being so. At sa kanya din po, ang isa sa mga naunang pogo sa ating bansa. In studying these individuals, napansin po natin that they use the same set of people and build multiple layers for their corporations. Layering, pero nabuko natin dahil sa pattern ng kanilang nominees. Para po madali natin maintindihan ang presentation, pag nakita po natin ang kulay blue, ito po ay umuugnay kay Michael Young. At ang kulay pula naman po, yan naman po ay konektado kay Alan Lim. Next slide please. Ang paulit-ulit na tao na associated kay Michael Young ay ang mas sumusunod. Jason Uson, Gerald Cruz, Yukin Zeng. Kung atin pong matatandaan, hindi bago ang pangalan na Jason Uson at Gerald Cruz. Dahil nadawit na po ito ang mga pangalan nila sa investigasyon ng Farmally. Ayon sa manakita naming sources at documents, ang mga personality na ito ay lahat based in Davao. This is significant considering the connections of Michael Young in Davao City, where he owns a very interesting property. At syempre, hindi natin pwede makalimutan ang mga kapatid ni Michael Young. Recently po, lumutang ang panganay na si Yang Jian Jin, also known as Tony Yang or Antonio Maestrado Lim. Welcome to the House of Representatives. At ang kapatid niyang si Yang Hong Ang, magkapatid rin na Michael Yang at Hong Yang ang may-ari ng DCLA Plaza at Yangzi Group Trading Company. Kamakailan lamang ay napag-alaman natin na nariyan din pala si Tony Lim. Davao City Los Amigos Plaza, DCLA, which was incorporated in 2011 in Davao City, is one of the first known businesses established by Michael Young connected to this complex web of corporations that are involved in the proliferation of criminal activities in the Philippines. Sa affidavit na isinumite ni Arturo Lascaña sa ICC, base sa mga reports, ay itong DCLA Plaza ay ginagamit lamang bilang front ni Michael Young to conduct his illegal activities. Dito daw labas-pasok ang mga drug couriers. Ang Yangzi Group Trading Company naman po ay isang korporasyon din na pagmamayari ni Hong Zhang Yang at Michael Yang na sangkot sa mga illegal importation ng mga iba't ibang mga goods. Puntahan naman natin si Yang Jianjin o si Antonio Maestrado Lim. Si Tony Yang is the eldest brother among the young brothers. Siya daw ang totoong mastermind at architect sa lahat ng, lahat ng operasyon ng criminal syndicate ng young brothers dito sa ating bansa. Tony Yang is based in Cagayan de Oro where he owns multiple businesses katulad ng Nang Yang Z Hotel, dating Pogo Hub, at ang Philippine Sanja Steel Corporation na involved sa rice smuggling at human trafficking. Siya din ang presidente at incorporator ng Oroan Incorporated, isang service provider for Xiong Wei Technologies na pagmamayari ni Alan Lim. Si Tony Yang din ang may ng Alwana Business Park where several unlawful activities have been reported. Nung nahuli si Tony Yang, may daladala po yung 1.4 million pesos in cash at mga iba't ibang lisensya for firearms. Gusto ko pong bigyang pugay ang PAOK-TF. Congratulations po sa inyong paghuli kay Tony yang. Michael Young, it would appear from reports that we have gathered in previous investigations that Alam Lin has a select number of associates whose names constantly and consistently appear in corporations that are owned by him, or we have observed, are actually connected to him. The most obvious figure in this network of companies of Alan Lim has built is his wife, Rose Nonolin. Sinundan namin si Rose Lin, follow the trail kumbaga, at isa siya na nagkoconnect kay Michael Yang at Alan Lim. This is a known fact. At makikita po natin mamaya that Rose Nonolin, is an incorporator of at least eight companies where Michael Young is involved in, such as Piley Estate Group, formerly known as Piley Holdings, Philippine Full Wind Group of Companies. Ang entry point niya sa Pogo ay ang Shongwei Technology. Kung mapapansin niyo po, kapag binaliktad po natin Yung pangala na Wei, this is the Chinese name of Wei Zhong Lin, aka Alan Lin. Now, what is Xiong Wei technology? Xiong Wei is a pogo which was registered as a Philippine corporation in 2016. Isa po ito sa mapangunahing pogo sa ating bansa. While Alan Lim does not appear as a director or shareholder of Xiong Wei, in any of his corporate records, the Organized Crime and Corruption Reporting Project, OCCRP, reported that Alan Lim, using his identity as Lin Wei Zhong, served as chairman of this corporation. Xiongwei service providers include Brickhearts, Turquoise Diamond Technology Corporation, Shidaikeki Technology Corporation, and Oroan Incorporated. As previously reported, Xiong Wei and Brickhearts shared the same email address. While this alone Seems inconsequential circumstances would show that Xiong Wei is part of the network of companies belonging to Yang and Lim, which is involved in illegal activities in our country. In fact, it has been reported that Xiong Wei was involved in five of the seven kidnapping cases reported by Colonel Rodolfo Castile Jr. the Philippine National Police anti-kidnapping group. Ngayon, balikan po natin ang ating paghihimay sa korporasyon ni Michael Yang at Alan Lim. Here we can see that Michael Yang has several persons which consistently appear as shareholders in his companies, such as DCLA Plaza And Yang Z Trade Trading Company. These persons are Jason Uson and Yung Kin, Kin Zheng. It would appear that Jason Uson, allegedly a Filipino citizen, consistently owns at least 60% of these companies in apparent compliance of our nationality requirement. On the other hand, Alan Lim, Rose Nonolin, a Filipino citizen identified to be his wife consistently appears as a shareholder in his companies. In XRA, XRL Holdings, Rose Nonolin is 60% owner, again, in compliance with our nationality requirement. Several companies, Piley Holdings Corporation and Piley Estate Group Corporation, appear to be. 50% owned by the Michael Young Group and the Alan Lim Group, respectively. The same individuals, Jason Uson, Yung Kinjeng, are shareholders of these corporations together with Michael Young. Meanwhile, Rose Nonolin, Alan Lim, are shareholders from the Alan Lim side. Silipin naman po natin itong Piley Estate Corporation. Ano ang Piley Estate Group? Ang Piley Estate ang nagtayo ng Clark Majestic World, a mixed-use real estate development. Very similar ang mga condominium units dito sa mga residential units na ginagamit ng mga Pogo employees. The businesses of Michael Young and Alan Lim seem to always be involved Or associated with illegal activities. For example, there are reports that, that the people who were held captive were found inside the Clark Majestic World. Another company providing the link between the partnership of Michael Young and Alan Lim is the Philippine Full Wind Group of Companies. Again, Alan Lim is not a direct shareholder of this company. His wife Rose Nonolin is Consistent po 'yan sa obserbasyon natin na itong si Rose Nonolin is the representative kumbaga ng totoong may-ari na si Alan Lim. Similarly, Michael Yang has no direct shareholdings in the company. Jason Lim, Yungkin Jang are also shareholders of DCLA Plaza that own a substantial part in the full win. Mapapansin din po natin si Gerald Cruz. Kung atin po matatandaan kasama ni Rose Nonolin. Si Gerald Cruz. Sila po ang mga directors ng Farmaly Biological Company the sister company of the infamous Pharmaly Pharmaceuticals. Again, these personalities appear as dummies for Michael Young. Kapansin-pansin dito na parte sa korporasyon ang kapatid ni Michael Young na si Hong Zhang Yang. Tignan naman po natin ang karakter nitong si Hong Zhang Yang. Sino naman si Hong Zhangyang? Ayon sa mga report, kapatid po siya ni Michael Yang. He was also identified as the manager of DCLA store of Michael Yang in Davao City. Napaka-interesting po na pumasok ang pangalan ni Hong Jiang Yang sa qualified trafficking investigation in Bamban Pogo controversy. Bakit It was reported that Hong Zhang Yang's accounts were linked to the transactions amounting to 3.2 billion pesos, which were allegedly used to finance Hong Sheng. The same Pogo, which was raided in Tarlac and linked to Alice Guo's Baofu Land Development Incorporated. Sa madaling sabi, ka-joint account po ni Hong Zhang Yang, si Zheng Yu, na incorporator naman ng Hongsheng Gaming Technology. Flashback muna tayo at balikan po natin si Michael Yang na lumutang doon sa formally Senate hearing and investigation. It was established during the Senate hearings three years ago na itong si Michael Yang ang financier ng Farmally when it was involved in the procurement of face masks and PPEs. Medyo iba na ito kasi ang pinagkakakitaan niya ay hindi drugs, hindi pogo. Kung hindi sa panahon ng pandemya na maraming Pilipino ang napaluhod at pinahirapan ng COVID-19, pinagkakitaan po ang kalagayan ng mamamayan Pilipino. Nakikita po natin sa slide na ito na parehas po ang modus na ginagamit ni Michael Young at saka ni Alan Lim. Michael Young Group using Gerald Cruz, Alan Lim Group using his wife, Rose Nonolin. Balikan na naman po natin ang pogo. Usisain po natin ang Xiong Wei, Xiong Wei is the licensed pogo of Alan Lim. Isa sa kanyang service providers ay itong Brick Hearts Technology. Brick Hearts, kung susundan natin ang pattern appears to be owned by the tandem of Michael Yang and Alan Lim. And some individuals who were still inv investigating but coincidentally nung tininan po namin kung saan po sila nakatira, lahat po sila mukhang nakatira sa Davao. At sino naman ang brick hearts? Ayon sa publicly available sources, makikita natin na noong 2022, brick hearts was involved in a kidnapping incident. It was found that a woman was kidnapped in pasay brought to a pogo dorm in cavite where she was sold off to a chinese national binenta ang isang pilipina sa isang chinese national pagkatapos nito siya po ay binugbog dinala sa isang pogo dorm in shuangma industrial park in cavite Xuangma is run by Brickheart's technology. A similar kidnapping incident of a Chinese national was also reported here. Interestingly, Brickheart's has the same address of Shongwei Technologies, which is owned by Alan Lim. Di ba kabit kabit Corporate documents of Breakhearts were also found in the pogo raid in Bamban Tarlac. So makikita natin na habang itong brick hearts na based in Cavite, bakit ang papel ang papel nito ay matatagpuan at nahanap sa Banban? Naglakad kaya ito o sumakay ng isang small boat papunta sa Banban? Let's dig deeper dito sa mga pogo. Yan po ay ilan sa mga service providers of the pogo of Alan Lim. Turquoise Diamond Technology, Shidai Keji Technology, at Oroan Incorporated. Bago, bago pa lang natin ito malaman, ang Oroan Sabay na po lumutang ang kapatid ni Michael Young na si Tony Yang. Makikita natin dito ang iba-iba pang mga personalities na closely associated or dummies of Alan Lim. Makikita rin po natin dito ang link ni Alan Lim sa kuya ni Michael Young na si Tony Yang. Puntahan naman natin itong Oroan Incorporated ano ang Oroan Incorporated ayon sa AOI or Articles of Incorporation ng Oroan ito ay itinayo primary for the purpose of engaging in internet allied businesses and providing call center services sa business processing and outsourcing however it was later found out that Oroan was a customer relations service provider of one of Alan Lim's Pogo, which is Wei Technologies. Ayon sa mga news reports, meron ding unlawful activities na naganap sa Alwana Compound, Cagayan de Oro, where Oro One is located. Si Tony Yang, ang president at incorporator ng Oro One. At dito makikita ang direct link ni Tony Yang, sa kaibigan at close associate ng kapatid niya na si Michael Yang at Alan Lim. Balik naman po tayo sa ibang service providers ng Xiong Wei, ng Torquoise at Shidekaji. Based on Pagcor documents and records, Torquoise, Shidekaji and Oroan are service providers of Xiong Wei. But what is extremely suspicious here is the fact that two of these service providers, Torquoise and Shidaikeji, were found to be inside the Baofu compound sa teritoryo ni Alice Guo na ang pogo na ito ay ang Hongzhen, Zunyuan. So ang tanong bakit yun nandun? Dito po natin makikita ang grupo ni Alice Guo na pawang nasa same circle and networks of friends si As Alan Lim and Michael Yang. And as we know, ang Baofu ang kasunod. na lamig baka ka na Now I'm sure given the current developments on Alice Guo that we are all familiar with Ang Baufu Compound it is the biggest pogo compound in Bamban Tarlac and own by Baufu Development Incorporated. Baufu equals Alice. Puulitin ko po na several service providers of Alan Lim's Xiongwei Wei technologies are linked to Baufu. Customer relations providers of Xiongwei Wei Turquoise Diamond Technology Corporation and CDKG Technology Corporation can be found inside the Baofu compound. Brickhart's documents were likewise found inside the Baofu compound. Sino pa ang may link sa Baofu? Siyempre ang Yang. Tinan po natin ang next slide. Ang link ay na kay Ong Jian Yang, ang kapatid ni Michael Yang. As stated kanina ni Deputy Speaker J.J. Suarez, ka-joint account ni Ong Jian Yang, si Zen Kang Yu, ang incorporator ng Hong Sheng. At sa usapin pa rin po ng Pogo, ay wag din nating kakalimutan ang Porak Pampanga kung saan nakilala natin ang Lucky South 99. Ang Lucky South 99 naman ay pawang nauugnay sa Ong Zeng Zunyuan, dahil sa close association naman ng nakilala nating representative ng Lucky South na si Kasi Ong. Ang Lucky South 999 ay kilalang kilala na po natin sa raid na naganap dyan ay kahindik-hindik na krimen po ang nakadiskubre natin dyan. Nariyan ang mga kinidnap, tinorture, pinatay, mga na-recover na videos na may nalalaman po ng pag-aabuso sa mga kababahiyan o iba pang sex crimes o mga cyber scams. So bakit po natin sinasabing kahit papaano ay kasama ito sa web? Dahil po naman, yan ang makikita nating koneksyon dito sa Hong Zheng Zun Yuan o ang Baofu. Tinan po natin ang links. Una po, it follows the same pattern o modus operandi. Nagsisimula po ito sa pagbili ng mga hekta-hekta-hektaryang lupain kung sa bamban ay namili, ay namili ay ang bawfu sa porak, ang namili ay ang whirlwind. Pagkatapos po niyan, ay magtatayo ng mga structures o buildings. Diyan, kung titingnan mo, ang halos pare-parehong lang ang prison-like facilities. At halos kasabay ng pagtatayo ng physical structure ay mag apply po ito ng Pogo License. Sa banban, -ban, ito ang Ongsen o Sunyuan sa Porak. Ito naman ang Lucky South 99. May mga links din po ang mga personalidad dito. Si Zhang zhi na taga Singapore, ang dating presidente ng Lucky South 99 ay napabalitang tumulong kina Alice Guo at Kasi Ong para sa stay nila sa Indonesia. Si Duan Ren Yu Wu na nauugnay naman sa whirlwind at Lucky South ay kay Kasi Ong ay namataan na kasama ni Alice Guo sa Indonesia. At alam po naman natin Nakasama si Kasi Ong ang pamilya guo abang sila ay nasa ibang-ibang bansa sa tangkang tumakas sa lahat ng nakakabit na kontrobersya nila dito sa ating bansa sa Pilipinas. Maliban sa mga links ng ganyan, ang mga nag-ooperate within the Pogo Compound sa Banban at sa Porac ay pare pareong sangkot sa mga krimen na human trafficking, cyber crimes at kung ano-ano pa. Bakit po natin sinasabing kasama rin po dito? Kasi ganyan po ang criminal enterprise. Ang criminal enterprise as defined, it is a group of individuals with an identified hierarchy or comparable structure engaged in criminality activity. Balikan po natin. Sina Michael Yang, sina Alan Lim, sa Pogo lang ba? Hindi po. Hindi lang Pogo at Parmali. May drugs pa po. May drugs pa po. Tingnan po natin yung next slide. The Michael Yang and Alan Lim group as shown here are linked to Golden Sun, Golden Sun 999, which is significant because it connects, it connects us to Empire 999 na makikita natin mamaya na heavily involved pala sa mass land acquisition and drugs. Ang layo na po ang inabot ng mga korporasyon at mga krimen at nakikita po natin na konektado pa rin. Relevantly, the connection lies in the interlocking directors or common incorporators, shareholders among these corporations. As mentioned earlier, Rose Nono Lim, the wife of Alan Lim, and Gerald Cruz, and Lincoln Ong, known as associates of Michael Young, were all implicated in the family scandal. Both Rose Donolin and Gerald Cruz are incorporators of Golden Sun 999 along with ID Tay Young. ID Tay Young is also an incorporator of Empire 999 Realty Corporation where it was reported that almost 3.6 billion worth of shabu was found and confiscated. This warehouse is owned by Mr. Willie Ong, an incorporator of both Empire 999 and Sunflare Industrial Corporation. Lincoln Ong, who is also an incorporator of Parmali Pharmaceutical and IDT Yang, who is an incorporator of Golden Sun 999 and Empire 999, are also both incorporators of Mexico 999. Sino po si Empire 999? Tingnan po natin. Empire 999 Realty Corporation, is a registered corporation with the SEC since 2015, with some of its incorporators being Willie Ong, I.D. Tiang, Jack Tiang, and Alvin Ganituen. As shown, these people are the same people who provide the link between what appears to be an entity owned By Yang and Lim, which is Golden Sun 999 to Empire 999. Empire 999 has been reported to be involved in illegal drug activities in the country, which is owned warehouse being the recipient of the at least 560 kilos of shabu, with an estimated cost of 3.6 billion pesos. this shabu were reported the ship from Bangkok, Thailand. Makikita po natin na nag naglipana sa ating bansa ang mga ito. Ang Young Brothers na si Michael Young, Ong Jiang Young, at si Tony Young andito na pati ang close associate ni Michael Young na si Alan Lim nandito din si Ma'am Alice Guo at malamang ang mga tao sa likod ng Lucky South 99 as presented by Kasi Ong. Dito makikita natin ay bawat isa-isa kanila isa-isa sa kanila ay may iba't ibang focus o areas of influence sa ating bansa. These Chinese nationals are setting up corporations all over the country, taking advantage to our laws by perpetrating and promoting illegal activities, so the great prejudice of our country and Filipino people. nariyan po tayo ngayon. Such is the sorry state of our country, kaya po tayo ngayon nandito. Meron po tayong pinormang quadcom. Hindi lang konektado ang mga krimen, konektado rin pala ang mga tao na nagpapalakad ng mga ito. Hindi po ito titigil hanggang masisid at masimot natin ang lahat ng pwedeng malaman ukol sa sindikatong ito. At kung paano nila nagawa ang pagsasamantala sa ating bansa upang magawa namin ang aming sworn duty at constitutional responsibility para mapalakas sa ating mga batas at maprotektaan ang lahat ng Pilipino. Marami po ang nababahala. Marami ang nagsasabi, puro investigasyon, Wala namang mangyayari diyan hindi po ito nagtatapos sa trabaho ng Quadcom. Ang investigasyon na ito na aming binibigyan ng panahon, pagod ay simula lamang. We will come out with recommendation to address this. Cleansing, paglilinis, mahirap, pero gagawin po namin at kakayanan namin dahil ito po ay para sa sambayan ng Pilipino. Sa ngayon ay uncover pa lang po natin ang criminal enterprise. Wala po tayo sa tanong na who, who enabled them to freely and with impunity operate. Mga dayuan po ang identify natin. Hindi po ito makaka-operate kung walang mga Pilipinong tumutulong sa gawaing ito. Wala pa rin po tayong wala pa rin po tayo sa financial links. Kulang pa to completely paralyze them is to cut the financial stream o ang agos ng pera. Saan na naman? Saan na naman po? Nagkulang ang ating batas sa dalawang usaping ito. We will end their era. Tatapusin po natin ito. Samaan niyo po kami, kaming miyembro ng Quadcom, itong miyembro ng 19th Congress, ito po para sa ating bansa, ito po para sa susunod na henerasyon. Ibalato po natin at ibigay po natin ang magandang bukas sa ating bansa. Hindi lang po ito ang laban ng Kongreso. Laban po natin ito bilang mga Pilipino. Sino ba naman ang hindi naghahangad nang mas baayos na mabuting Pilipinas? Oo, para po tayong napapaloob sa isang teleserye. May ending din po ito, but sa ngayon, abagan ang susunod na kabanata. The Quadcom is not done. Dakal pong salamat. May pabingid. At thank you very much kay kayong po. Thank you. Uh, thank you, Senior Deputy Speaker Gonzales. We, before we proceed with the interpolation, may we ask if uh, the resource persons has uh, uh, engaged a lawyer uh, in this uh, particular committee hearing?